Hi guys! Welcome back to my channel. It's me, Kris. Welcome. So today we are going to do a Halloween makeup and we are going to be a deer for a day. So let's go! Dahil malapit na nga ang Halloween, I thought of making a Halloween makeup and gusto kong maging deer for a day. So in this kind of Halloween makeup, hindi natin kailangan ng maraming makeup na colors kasi ang kailangan lang natin dito is foundation, eyeliner, and highlighter or any powder na matingkad yung kulay like a light talaga white kasi this makeup look is just more on contouring and highlights and of course yung eyeliner para mas precise yung dark shades. So, kung meron ka na yan at kompleto ka, let's get it on! So as you can see guys, nakapagkilay na ako off-cam. So we are going ahead to our foundation. Pero bago tayo mag-foundation, kailangan mag-primer muna tayo para kahit papano is protected yung skin natin sa mga ilalagay natin. So, once na nakapag-primer ka na, maglalagay na tayo ng corrector kasi may mga blemishes ako ngayon. So, kailangan ko siyang i-cover up ng corrector. Or kung wala kayong corrector, pwede naman na concealer na lang. Here. Here. Dami kong blemishes these days. Then, let's go ahead with our foundation. So, after nating mag-foundation, we are going to our concealer. Iko-conceal natin yung ating mga dark circles at yung ating mga blemishes and pimples. So, kagaya nga na sinabi ko sa inyo kanina, this Halloween costume is more on highlights and contouring. So, i-highlights natin yung mga middle part ng face natin. So, mag-blend na tayo. So, once na nakapag-blend na kayo, let's set them with your setting powder. So now, we are going ahead to our contour. So yung contour natin dito, medyo i-exage natin siya para mas precise yung shape ng face natin para magmas mukha tayong deer. Kasi di ba yung deer parang may mga buto-buto siya sa face. So exage natin yung ating contouring. So papaabutin natin siya dito sa malapit na sa bibig. So from ears hanggang dun sa may papuntang bibig. Then, medyo extend natin siya dito sa may bandang leeg. For more drama. Para mas magmukha tayong, alam mo yun, puro buto, payat, ganun. Bony. Ganun. So basically guys, yung contour nyo is ganito siyang itsura at yung nasa ilong is mas i-blend pa natin yan. So kung ano yung pang contour nyo dyan, mas i-precise nyo lang yung sa may bandang ilong, mas magmukha siyang payat. Then, dito sa may inner, i-blend nyo siya. Then, once naka-contour ka na dyan, diretso mo siya hanggang dun sa may mata mo, yung eyeshadow or yung contour or eyeshadow na brown.
Parang gagawin natin siyang hanggang dito sa may sentido. Para kang magka-cut crease, pero brown lang yung gamit natin. So, ganyan yung magiging itsura ng mata natin pag kinat-crease na natin siya ng concealer. So, ngayon, kailangan natin siyang iset ng eyeshadow na powder para wag siyang kumalat at magstay na siya doon. So, once na-set na natin yung ating concealer, maglalagay na tayo ng dark color. So, ganyan yung mata natin. This time, mag-eyeliner na tayo. So, ganito na siya guys, yung isang mata. So, gagawin ko na siya off-cam yung kabila kong mata. Then, punta na tayo sa ating nose and lips. Okay? So, nagawan ko na rin yung kabilang mata. Maglalagay na ako ng false eyelashes para mas dramatic lang siyang tingnan. Okay? Dahil nakapaglagay na ako ng false eyelashes, i-OA ko lang yung aking contour sa may ilong at maglalagay ako dito para mas mukhang deer talaga tayo. Hindi po tayo pusa ha. Deer tayo, deer. Mukhang pusa. Deer ang gagawin natin guys. Hindi pusa ha. Yan. Tapos, kunin mo yung iyong eye highlighter. So, nakita nyo guys, naglagay na ako ng line dito sa may upper lip ko na line. So, pupunta na tayo ngayon dun sa nose na black dito. So, first, magdodrawing ako gamit ang eyeliner para mas may guide lang tayo kung saan tayo magbablock. Kasi ibablock natin yan siya, okay? Okay lang yan, dahan-dahan lang tayo magdodrawing kasi black to. So, ngayon, na-drawing mo na siya, di ba? Kung may gel liner ka, yung gel eyeliner, yan yung ipang-block mo. Dahil wala ako nun, meron naman ako dito yung yung pencil siya, pero parang creamy din siya, parang gel na rin siya. So, yun ang gagamitin kong pang-block. So, para mas ma-define ko yung nose line ko, maglalagay ako ng shimmer dito sa may gitna. Kung may lipstick kayong black, mas maganda lagyan nyo ng lipstick dito para mas OA lang, mas dramatic lang siya na talagang boom! Char! talagang nakapang Halloween makeup talaga kayo, di ba? So, dito sa gilid, guys. Kita nyo yan pag nakasmile tayo. Makita nyo yung line na yan. Lagyan natin ng konting line. Tapos yung sa baba, lalagyan ko lang siya ng concealer. So ngayon, ang gagawin natin, lagyan ulit natin to ng concealer, yung mga itong center part ng face natin para mas lang siya, mas dramatic lang.
Yung neck natin, guys, medyo i-OA pa natin siya ng konti. Ang ating contour sa may neck. Ayan. Lagyan natin ng konting dark para mas effect. Then, yung gitna, i-highlights mo yung gitna ng lalamunan natin. Then, last but not the least, maglalagay na tayo yung ating dot. So ako, kukuha lang ako ng concealer dahil yun lang ang meron ako. Pero kung meron kayong mga white eyeshadow, alam mo yung pang face paint, yun, gamitin nyo yun. Mas ano siya, mas maganda siya, mas dramatic siyang tingnan. So maglagay tayo hanggang leeg. So, ayan guys, tapos na tayo ng ating Dear Makeup look. Very good for Halloween party at hindi mo na kailangan bumili ng costume. Kung di ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, click mo na yan, yung subscribe button. Ayan, sa baba, check mo lang yung subscribe button. Pag kinlik mo yan, lalabas yung bell. Click mo na rin yung bell. Ibig sabihin nun, manonotify ka pag may mga bago akong upload na videos. Give this video a big thumbs up at i-share mo na rin sa inyong Facebook or Instagram. Yun na nga, dahil malapit na ang Halloween, guys. Sa susunod kong video, it's another Halloween makeup tutorial para sa mga taong ayaw mag-costume, bumili ng costume, yung mga mascara, alam mo yung mga ganon. So, mag-makeup na lang tayo. Wala tayong ibang kakailanganin, kundi ganito, black, brown, foundation, highlighter, and eyeliner. So, ayan na nga guys. Sana nagustuhan nyo ang aking Halloween makeup tutorial. Dear siya guys, dear. Hindi tayo pusa dear. Kaya may tuldok-tuldok, mukhang pusa na deer, di ba? May ganyan sa ilong. Parang pusa nga eh. Anyway, thank you again for watching. I have to say goodbye for now. Abangan nyo yung susunod kong video, guys. Ano yun, Halloween makeup tutorial ulit tayo kasi malapit na ang November 1. Though, alam nyo na, pandemic ngayon, wala tayong mga party-party. Pero pag sa mga bahay-bahay, like for example, sa bahay nyo, mga friends nyo, or sorry, family nyo, kayo-kayo lang. So, mag-makeup na lang din kayo, di ba? Ganito. Bye-bye, guys! See you on my next video!